So, bumili ako dito ng itlog. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junfel Films for today's content. So, ang gagawin natin ngayon ay magmukbang video na naman tayo. So, pangalawang episode na to. Nung nakita nyo nung unang mukbang ko ay kumain ako ng maraming tempura. So ngayon, ang trip ko ngayong kainin is ang itlog Pinoy. Kung sa balot, meron po siyang sabaw, so meron po siyang sisyo, pero sa itlog Pinoy parang ordinaryong itlog lang na tulad sa manok. So ayun mga boss, bibili tayo dun sa labas. So yun ang trip natin ngayon. Okay mga boss, let's go. Bali 150. Ako lang po plastic ano? Para hindi mabusulot. Wow! Wow! So nga mga boss, nandito ako sa labas. So bumili ako dito ng itlog. Ayan. Bumili pa ako ng, ano bang tawag nito kaya? Itlog Pinoy, no? Pinoy oh. Kana, dagko. Iya. Ako na. Ito yung napakasarap na suka ni Kuya. Okay. So okay mga boss, dito na tayo, nakabalik na tayo. So ayan mga boss, ready na po yung ano ko, yung kanin. So ito po yung itlog Pinoy. Ito yung imumukbang natin ngayon. Siyempre mga boss, hindi po talaga mawawala pag kakain ka ng balot o itlog Pinoy. Siyempre nandito po yung suka. So napakasarap ng suka, napakaraming sili. Tapos mga boss, meron po akong kanin. Okay mga boss, so bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, let's go! Okay, start na tayo mga boss. Ang dami niya. Ito yung mga busok.
Eto mga boss, medyo basa pa siya. Parang may sabaw siya. Mamaya na lang. Good. Medyo matagal po siya buksan mga boss. May iba medyo mahirap buksan, mahirap balutan. Pero yung iba medyo madali lang. Okay mga boss, kumuha rin ako ng asin. Ayan, mas masarap din kasi pag merong asin. Ayan. Dami sili oh. Diba ito mga boss, nauubo ako sa suka. Napakaanghang niya. Mga boss, ayoko na. Kasi busog na talaga ako. Kaya meron pang natira. Yan. Okay mga boss, so tapos na akong kumain. So ayun mga boss, napakabusog ko talaga. So kanina napaubo ako dahil sa napakaanghang na suka ni Kuya. Ayan, napakaraming sili niya. So kanina hanggang dito yon. So ang dami ko palang naubos na suka, no? So ito mga boss, meron pa akong mga natitira dito. Okay mga boss, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng video na to. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay John Steven Katia, Jushrel Velasquez, Kishat Olemba, Ryan Fonsi Vitor, Jeffrey Flores, Vince Jetro Abukay, Chili Sumayang, Joshua Urungan, Kim J. Novela Matabang, Christian Kinit Digasco, Ralph Dave Aligres, Kyle Coyuca Dilara, Dante Ibale, Jay Conejos, at ang pinakahuli, si John Mark Navarro. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, ayan, tingnan nyo yung lips ko. Ayan. Oh, pumuti siya dahil sa napakaanghang na suka. Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video na to. See you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.